kano mo tumabaran ng lagkabuino borotong ay kang Cecilia. Mar kano mo tumabaran ng lagkabuino borotong ay kang Cecilia. Nono tuiwayani mangono tuiwayani mukha. Uma Berkatat ang pati pinay ka Rangkag berkatat ang pati pinay ka Berkatat ang pati pinay ka Rangkag berkatat ang pati pinay ka Mar kano mo tumabaran ng lagkabuino borotong ay kang Cecilia. Arianita mo saya tong basawir din Arianita mo saya tong basawir din Jesu mansa jesu tong sakali tong gana Kaham hamya nono tuwi nono tong gana Asubay ng mokol beya asubay ng kakotsomya Berkatai ang pati pinay ka Rangkag berkatai ang pati pinay ka Berkatai ang pati pinay ka Rangkag berkatai ang pati pinay ka Ari sabono ang kiri tong ay sawir din Ari sabono ang lati tong ay sawir din Jesu mansa Jesu tong sakali tong gana Kahamam ya nono tuwi nono tong gana Asubay ng mokol penya asubay ng kakotsomya Berkatai ang pati pinay ka Rangkag berkatai ang pati pinay ka Berkatai ang pati pinay ka Rangkag berkatai ang pati pinay ka Mar kano mo tumabaran ng lagkabuino borotong ay kang Cecilia. Mar kano mo tumabaran ng lagkabuino borotong ay kang Cecilia. Nono tuiwayani mangono tuiwayani mukha Berkatat ang pati pinay ka Rangkag berkatat ang pati pinay ka Berkatat ang pati pinay ka Rangkag berkatat ang pati pinay ka Berkatat ang pati pinay ka Rangkag berkatat ang pati pinay ka